And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG as in Super Pack Ganern. Secret file ng ating kabisyo na si Jane. Si Jane na hindi tunay na nalalasap ang sarap sa piling ng kanyang mister. Pero kahit ganun, ay pinipili niya na huwag gumawa ng pagkakamali kahit na palay na ang lumalapit sa manok. Which is siya yung manok, palay yung ex niya. Oo. At maihahalin tulad niya nga ang kanyang kwento sa kwento ng bidang karakter sa Netflix series na Sex Life na umere noong year 2021 at nagkaroon ng 2 series. Oo, so 2 series po siya, 2 parts na series or anong tawag doon? Season na yun. Hindi pala siya 2 series. May second season pero hindi na siya ipinagpatuloy pa dahil nagkaroon ng problem dun sa bida eh. Oo. Parang ang sabi, kinriticize daw nung mismong nabida na si Sarah Shahi yung second season. So, na-cancel yung show. But anyway, yun pa naihalin tulad ng ating secret file sender sa kanyang sariling buhay. So, pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Eto po. Ang sabi ni Bernard Terant Laurejas. Makontento ka na lang dyan sa kinalalagyan mo. Sarap na nga ng buhay mo. Yung past mo, wag mo nang babalikan. Mamimiss mo lang yung ginagawa ninyo. Kaya mo lang nasabi yun dahil wala kang kagana-gana sa iyong mister ngayon. Itigil mo na ang kaibangan mo para lang dyan sa ex mo. Para kang marites. Dapat hindi na yan pinag-iisipan. May asawa ka na, automatic no to be a higad. Taray. Advance happy birthday po pala kay Ira Chang. Happy Chinese New Year din sa lahat ng mga Chinoy at Chinese nating mga kaibigan. O, ito naman ang sabi ni Darwin Russell. Although I'm still single, I'll answer this topic. Siguro minsan, nagkakaroon talaga ng umay sa isang relasyon. Kaya kahit may asawa na, maghahanap pa rin ng iba. Kaya Jing, maging loyal ka sa husband mo at huwag maghanap ng iba. O huwag maghanap sa iba ng mga bagay na kulang sa kanya. Tandaan, ang pag-ibig ay hindi lutong ulam sa karinderya na kapag naumay ka na, maghahanap ka ng ibang masarap tikman. True. Hindi dapat parang ulam o potahe na kapag sawa ka na titikim ka na ng iba. Ganon. Thank you so much, Darwin Russell. Ito naman po ang sabi ni Charles Sancho. Grabe naman ang kaldag doon sa SPG Secret File ngayon. Well, ang masasabi ko lang, matutong tsumarot with harot unless or else yayayain kayo makipag-tsuktsak chenes tulo ang jugech. Hindi ko na gets yung sinabi dito ni Charles Sancho. Siguro masyado lang siyang nabdala doon sa mismong kwento ng sex life. Pero anyway, eto naman meron tayo talagang bisita na magbibigay niya ng komento para sa ating SPG Secret File Sender. Ang pangalan niya po ay Alan Mar, pero itago natin siya sa pangalang Wamos. O yan ang masasabi mo sa SPG Secret File Sender natin, Ako, ha? masasabi ko, tama yung ginawa niya na
wag na lang niya itinuloy yung pakikipagrelasyon niya sa ex niya. Wag na lang niya siya pumayag na magkaroon ng kabit sa katawan ng ex niya. Kasi, syempre, madadamay yung family niya. Magiging unfaithful siya sa asawa niya. At ang magiging dating doon, magiging masama siyang ina. So, mas mabuti na inisip niya yung family niya bago yung sarili. Syempre, ano yun, tawag doon self-sacrifice. Wow! May self-sacrifice pala tayong tinatawag. Yes, kasi syempre, sinakripisyo mo yung kaligayahan mo, yung sinantabi mo na yung kate bago yung pamilya. Kasi may mga sa ngayon, ang dami ng nanay o tatay na iniisip yung sarili nila bago yung pamilya nila eh. To the point na nasisira yung pamilya nila. So, syempre, kapag inuna mo yung sarili bago yung pamilya, depende kung ano mangyayari. Kung unay mo yung sarili mo sa mas magandang bagay, okay lang. At least magiging inspiration yun sa family mo, especially sa mga anak. Paano yun? Paano kung talagang hindi ka natutuwa o nasasatisfy ng naging asawa mo? Anong gagawin mo pag ganun? Syempre, kailangan manatili yung love. Love. So parang yung pagkasabik sa chukchak chenes tulong dugets, dapat saktuhan lang yung pananabik. Kumbaga, love should be greater than your thirst for chukchak chenes tulong dugets. Ganun ba yun? Oo, kasi pag yung love nandyan sa pakikipagrelasyon mo sa asawa mo, love and respect, matutuwa yung asawa mo. Grabe naman pala. Hindi lang sa sa chukchak chenis tulong digets. In general na yun. In general pala yun. Sa buong marriage life na yun. Alam mo ba, Alan Mar, aka Wamos, natutuwa ngayon na mapakinggan yung komento mo. Etong sina Toper Martinez tsaka si Tin Ravera. Ay, wow, thank you. Oo. So, thank you dahil maganda ang ibinigay mo sa aming thoughts or insights tungkol sa SPG Secret Follow Sender natin. Para tuloy akong parang hindi nag-Friday ngayon. Parang feeling ko tuloy hindi to SPG Secret File, kundi regular Secret File of Monday, Tuesday, Wednesday, and Thursday. Feeling ko ganun. Kasi ganda kasi ng tsaka ng story niya na hindi siya dala sa tukso. Yes, yun yung gusto And there are so many things, 'di ba, na pwede mong gawin or ways para ma-spice up yung relationship ninyong mag-asawa. Oo naman. 'Di ba, pwede siguro sila yung yung magtagu-taguan. Pwede. Tagu-taguan, tapos kapag kung sino yung nakakita kung ano man yung tinatago, ayan, merong 1,000 petot, ganyan. Pwede. O kaya pwede silang kumain sa labas. Doon sila magkainan, diba? Ay, grabe naman. Grabe. Hindi kasama yung mga kids, yung mga bata. Hindi kasama yung mga bata kasi nga pang adults lang, diba? Syempre, good. Total mag-asawa naman na sila legal naman sila Wala namang problema yun. Legal naman wala namang problema kapag mag-asawa na, diba? Talaga namang ginagawa yun. Normal na yun. Yes, so be ready to spice up your relationship. Baka nagkukulang lang ng betchin, ganyan. Nagkukulang lang ng toyo. Asin, paminta, ganyan. Paprika, kung anong gusto mo. Diba? Ang daming alam nito ni Alan Mar, aka Wamos, no? Wow. O kaya kapag nag-ready ka na ng hapunan ninyo, ang gawin mo, kumuha ka ng parang ice cream. Uy. Tapos ilagay mo sa ibabaw mo, Ay, 'di ba? Ikaw na yung dessert. Bahala. Ihain mo na rin yung sarili mo sa lamesa ninyo. Melted chocolate, totoo. So, ang daming paraan, 'di ba? Para mag-spice up kung ano man yung meron kayo ng asawa mo na hindi mo na kailangan pang hanapin sa iba. True. Kasi minsan na prejudge na natin yung mga taong nakakasalamuha natin based lang dun sa kung ano yung na-experience natin in the past or kung ano sa palagay natin yung parang idea natin of them, to the point na meron naman pala silang ibubuga. Hindi lang natin masyadong binibigyan ng pagkakataon at hindi lang tayo masyadong nagiging open about our thoughts and our emotions. So if you address and you parang you say or you tell what you feel dun sa taong involved, I think magagawa niya ng paraan. Tsaka kailangan yung communication nila sa bawat isa. Kasi kung hindi sila mag-uusap, hindi sila magpapansinan, hindi wala rin mangyayari. Yes, mapapanis lang yung laway nila. Totoo, mapapanis yung laway. And syempre yung
Siyempre, parang ang dapat gawin nila, maging friends pa rin sila sa isa't isa. Oo, kumbaga nandun yung bonding. Hindi, actually, Yes. sabi nga nitong SPG Secret File Sender natin, magkasama sila sa mga kalokohan eh. So, Wow. parehas naman silang kalog. It's Ayun. just that, yung aspect na yun, na chukchak chenes tulo ang digets, hindi masyadong fully na ibibigay nung kanyang asawa. Kumbaga, parang alam niya na meron siyang maximum potential at hindi pa nila nare-reach yun. At least naman may magandang bonding. Kaya syempre, dahil doon sa bonding nilang mag-asawa, ayun, di natuloy yung masamang iniisip ni Jane. Hindi, tsaka yun ay patunay ng kanyang 100% commitment Yes. to her husband and to God. Yes, Yes. commitment, respect, and love. Ayon! At yan po ang sinabi ng ating guest na profesor Wow. mula sa... Oh, wow. Diba, Alan Mar, thank you Ang Thank ganda you. ng mga thoughts mo ngayon. Oo. Pwede ka na magpare. Charot! Ay, grabe ka naman. Charot. Anyway, sa mga kabisyo natin out there na gustong mag-share ng kanilang mga stories or SPG Secret File, kahit ano pa yung story mo, i-share mo na yan, rocketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Break, you are still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malung manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Law Radio. This is SPG as in Super Pagganern Secret File.